So ito yung 40 sinabab category. So tayo yon. So hinihintay lang natin na ma-release tayo dito sa ating category. Yan. So hinihintay lang natin na may mag-finish sa Pantra Underbone category. May naka-finish na siguro na dalawa o tatlo. So i-release na rin kami sa aming category. So ito yung 40 sinabab. May nahalong mga 50s dito. Ang dami guys, dami namin. Yan, halo-halo ng mga bato. So good luck na lang po sa amin. So hindi natin yung karera. Ride safe, ride hard, and ride defensively. Ayan po yung motor natin, 065. So good luck to me. 065. So ayan guys, so good luck sa ating lahat. Nakakarera ngayon sa araw na to. Today is December 3. So kanina hindi po tayo nakapag video ng naunang category, which is ladies category. Champion po si Ma'am Tasha Rebabe. So sa ikalawang bitaw nila is Pantra Underbone. So nakapag paupya po tayo ng video. Hindi po natin na videoan ng buo kasi doon na umakyat sila sa forest. So nung pagdating dito sa may river section, di bali pang-apat daw si Jonas. So hopefully ma-maintain na rin yung pwesto niya. Yan si Sir from Team Urlo. Okay, good luck.
sa ating YouTube channel. Welcome po sa ating race video dito sa San Manuel, Barangay Lapalo. Ewan ko kung pangilan ako. So ang pagkakalam ko, tayong pumapangalawa kay sir na kaya maasiraw. Pero pagod na ako. Banok sila. Pertak. Yamaha 0250. Tapok ay. Sa Sureway, mahirap dyan, mabalakaw tayo dyan. Shit, muntik nang gista yan.
Franken suspension ko. Minumak man pay. Okay na. Ano, Sam Kelex. Kaya natin to, Kelex. Bilis. May kadwak niya. Bira. Hamunay, sir.
Sige, tumba mo. Okay na, may katluak kayam. Sige. Sige. Ito itata lubog. Sige, sige. Itakpay mo ito ano kasanaw, lot-lot mate. Ay, shit! Okay na.
Ah. Clear, clear. Skills. Portais. Di atrás mo, sir. Uy. Portis. Serbo palaw. Aray. Ukin na mga pangdaw.
Na ito yan. Manugring ngayon muna, may sa green.
Dito yan. Matangkay na apaw. pahingan na lubat. Checkpoint, checkpoint. Checkpoint. Sige, sige. Isipat mo, isipat mo. May kamanuak. Muna ka, sir. May kadwa. Ni JC muna. On.
isipat mo. May kadwa. Muna ka. Checkpoint. Sir, may kategorya. Portis.